Ngayon lang uli ako nakapag-vlog. Kamusta? Sorry, hindi ako nakapag-vlog dati. Pero nag-send naman ako ng ano, diba, yung dress, yung duck na filter. Ano? Sorry guys. Hindi ko alam kung papayarap uli ako ng map ng cellphone. Sa Webes o Miyerkules. Uy, hindi ko alam kung lagi kasi baka papanganak mo ni mami. So guys, nag-enjoy ba kayo sa mga pinanood ko? Comment down below na lang. Pero lahat ng nakikita kong comment sa video ko, hindi kayo nagko-comment. Kailan pa? Hanggang sa kamatayan. Sige na kasi mag-comment na kayo. Like na rin. Sige na be. Mari. Kailangan ko kasi mag-vlog. Kasi ang ganda kasi mag-vlog guys eh. Madami kang pwedeng gawin. Meron ka bang play button. Okay, so dito na nagtatapos ang ating video. Bye bye. Okay, let's do the changeover just like this, 360 and I missed. Saglit lang. Let's give it another try.